Gagaway ang siglang yan ni kay music industry, ang 12 years old tamong kabalen na Cristel Renee Aceveda. Kaya rin ang menikwang standing ovation at palakpakan, iba't ka rin judge ang pong audience, inyang meg audition niya, king Croatia Got Talent. At mas lalo ya pang may kapamiyad ang ngalan kay Pilipinas, lakwas naging labod kapampangan ng singing sensation at tubong sapang Batu Angeles City, inyang ikwane, ang historic Golden Buzzer. Nagulat ako bigla kasi hindi ko po na-expect yun. Tapos, nagtaka ko anong feeling ito, bakit ako umiiyak. Yun yung first time po na naranasan ko yung tears of joy. Tapos, yung nagsasalita po yung mga judges po, wala akong maisip po, parang basta yung sa isip ko po masaya lang. Hindi ko na po naririnig yung mga sinasabi ng mga judges po. Limaya pang Banu e Cristel inyang megumpisayang megkantaking karaoke at videoke, kaya being kayang ima ay Carla Renee Peter Manek. At dela na naking next level ang kayang talento, anyang meg-migrate laking Croatia 3 years ago. Nung nag-start na po ako yung kumanta in front of the public po dito sa Croatia, dito po nagsimula lahat na kumanta po ako sa mga festival, nagiging guest po nila ako noon. Megluwat mekyabe nemurin ka rin singing contest, nung nuka rin Manikwayang Awards. Nananalo din naman din po ako, tapos ito po yung mga trophy ko pa. Meron ito, tapos meron din po yung ito. Alipa mo rin milalako kang Cristel pa magnasang may balik yung bangsa at ibida in kayang gelingan kareng kabalen. Samantala, proud na proud no man kanurang kamag-anak ng Cristel king kayang meging achievement at in kayang number 1, alang aliwa nung ali in kayang apu. As nala pong katula, iba ako po, pinyabi na nga karing ganagan ng kakilala. Tsaka po, diyan na kami po, Kenny, pasalamat kami po karing kabalenta mo, no? Talagang mag-message la, mag-share la karing nanumang po-post ko about Cristel, na talagang nada, Filipino pride, taga-Sapang Batu yan, taga-Angeles yan, Kapampangan niya yan, nada mga kanyan. So, very kay kami po, as na pong kanyaman king feeling, and thank you po karing kaya katamong kabalan, karing kaya katamong kababayan, karing suportada po, and keng love da po. At syempre, tamo palampasan ng pamikatagon, adamdaman tayo yung piyesang kinanta ng Cristel, amemye goosebumps king international audience. Hey, Moshe, Yochi Sokolo, Ishchetomu, Periela Budofo, Dimi Poshe, Yochi Sokolo, Folk song prayer yung ini ang makaparikil king pamangulila king kaluguran king biye. Metong yang kanta ang magsalita kanu para kay alakwas na't malautya kareng aliwan ng kapamilya. Ako, inke ko yung talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.